bali mga idol, dumaan muna kami sa boya para manghuli ng pampain, yung mga galunggong na maliliit. Kasi yung pampapain namin just in case kung may tuna o kaya talakito. Depende din sa isda kung anong bingwit yung gagamitin namin. So bali mamaya, pagka huli namin ng pamain, maghihiwalay kami ng kasama ko kasi may bangka rin siya. So tig-isa kami. Terminal. Yan mga idol, may pamain na. Uwi naman sa may alubag. So, ito lang ito. Ayun, ayun nga. Ganda naman. Kita naman ng sarili kang buya. Ha? Tigran ni baga. Maganda naman. Bali mga idol, ito yung hinuli kong pamain. 5 piraso lang tong galunggong maliliit. So yung pamamaraan na gagamitin ko dyan, yung tinatawag sa amin na batas, isang hook lang yon. So bali ito yung bingwit. So ang bingwit nga pala nito ay stainless. Bali ginawa ko lang. Iba kasi yung binibili sa ginagawa. Mas matibay kasi yung ginagawa kumpara sa binibili. Tsaka yung pagkakabend ng hook mas maganda, hindi agad natatanggal yung galunggong. So yung main line nga pala nito is 15 pounds. So maliit lang yung gamit kong nylon para magaan lang, para yung galunggong makakalangoy, hindi namamatay agad. So dalawa to, parehas din to. Ayan po.
Fish on mga idol. Ay po. Sayang. So susubukan ko yung isang pamamaraan. Hindi umubra yung patiw-tiw. Ay. Ayun, pasok. Huli mga idol, huli. Medyo malaki-laki to. Mabigat, lumalaban.
So yun mga idol, bali uuwi na ako. Nakuha ko na yung premyo ko. Isa nga lang, pero mas malaki to kumpara dun sa una. Ay, sa sabawan to. So ayun mga idol, bali isisigang ko lang yung isda. Simpleng luto lang. Bali hinati ko yung kalahati sa susunod na araw naman. So yan lang po yung mga rekada at gulay. Ayun mga idol, bali luto na yung ulam namin. So ganito lang po kasimple yung niluto ko ngayon. Sinabawan ko lang yung isda.